Bumalik ka na sa Kaya nga eh. Shout out sa Amlodipine family. Realize ko, sabi ng doktor, take every breakfast. Anong oras na? Teka lang, iinumin ko lang po muna yung para sa aking hypertension. ka namin. At dyan papasok yung triple I's. Alam mo yung I's? Immaturity. Yan. Irresponsibility. Yan. Totoo yan. And, masakit ba itong Sabi ni Jasmine na Easy Rock, hindi pwedeng mag-move on, dapat comeback lang lagi. Ayan sila mga walang yato mga to. Hoy, nag-anniversary kayo dyan, hindi nyo man lang ako binigyan ng kape. What? Happy anniversary Easy Rock, kaka-anniversary lang nila. Palakpakan natin ng tatlo si Efren. 1, 2, 3, go. Ano ba yun? Hindi sabay? Talinuhan mo kasi magpalakpak. Ready? 1, 2, 3. Go! Ayan, 3 bagsak para sa'yo. Pero, Alam mo, ako true to life story to Nung nasaktan ako ng ex ko, ang ginawa ko, dun sa sing-sing na ibinigay niya sa akin, kasi na-engage kami nun eh. Sino yan? Ano ako doon? Wait lang, hindi ko kinaya nag-name drop ka! Hindi! Yung kaibigan ko ganyan din yung nangyari. Bakit ka naapektuhan? sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.